tayo sa YouTube. And then, hanapin natin ang green screen. Green screen, subscribe button. Ayan, pili po kayo dyan. Ayan, pwede naman po ito. Ayan. And then, click share. And then, copy link. After nyan, exit po tayo. Punta po tayo kay Chrome. Type lang po natin si savefrom.net. Tapos, paste po natin yung link kanina. Long press and then paste. Ayan, automatic po siya mag-download. Ayan, download. Pag na-download po, automatic po yun sa file manager. Makikita po natin yung dinownload natin. Okay, so let's proceed to Kinemaster. Gawa po tayo ng project. Plus sign, 16:9. Media. Ito po, yung pong green na save from, yun na po yung dinownload natin kaninang green screen na subscribe button. Ayan, pwede nyo po siyang paliitin, pwedeng palakihin. Depende po yan sa inyo. At kung saan nyo po gustong ilagay, dito sa kaliwa, sa kanan, sa gitna, nasa inyo po yan. Okay? So, play po natin. Okay po, para po mawala po yung background na green, okay? So, click nyo lang po yan. Hanapin po ninyo si chroma key. Ito po, chroma key. Enable nyo lang po yan. Okay, and then check. Play. Ayan na po. And it's done. Thank you.